natin guys ay ito. Ito-connect natin dito. So, tingnan mo na natin. Okay, next step natin guys ay ito. Yung screw, i-connect natin dito sa dalawa. So, check natin. So, next natin mga ka-aBENGers ay itong square na yan. So, i-connect natin dito. So, tight na siya mga ka-aBENGers. Ayan. Okay. So, itabi muna natin to mga ka-aBENGers. So, ito naman ang i-connect natin na dalawa. Diba? So, mga ka-aBENGers, ang isusunod natin ay itong maliliit na ito. Ito, ayan. Mga ka-aBENGers. Ito yun. So, bali, ito siya. Kukonek natin siya rito. Mga ka-aBENGers. Diba? So, ganyan yan. And then, susunod dito sa taas. Ayan. So, ganyan magiging forma niya. Magiging forma niya ganyan. So, i-connect natin. So, ito. The other side is done. So, ito naman kabilang side ang gagawin natin. Mga ka-aBENGers. So, ayan, nilagay ko na mga ka-aBENGers. So, itong side naman na to. I think wala nang problema. Tapos na. Last part for this. So, ito, itatayo na natin. Oh, shoot. Ayan, see? So, ayan mga ka-aBENGers, nakatayo na to. Diba? So, depende na lang sa akin kung saan ko pwede ilagay ito. Kung pa ganito, sa kaliwa. Or, sa kanan. Kukonek natin itong mesa. So, ito. Ako. Ang hirap pag mag-isa lang. Ayan. Oh. Good. Okay. So, dapat ihiga. Para at least dapat nating ihiga. Diba? Kukonek na natin to. Diba? So, ayan sa butas. Anong size ang kailangan? So, ito mga ka-aBENGers, yung L.
ka-aBENGers, yung kabilang side naman ang gagawin natin. So, ayan. Para sa lamesa. Hala. Nasira na to. Okay. Itong part naman na to. Yung walang screw. Pabalikan natin. Okay. So, this is it. Mga ka-aBENGers. Makikita niyo pa ba? So, kailangan muna natin yan. Mga ka-aBENGers. Ayan. So, ayan. Tapos na natin yung kabila. So, ito naman. Wait. Tapos na yan. So, dito naman tayo. So, ito yung dalawa kong hawak. Yes. It's done. Everything is done. Ayan. Sa paa niya. Pinito mga ka-aBENGers. Yeah. Now it's good. This is now my computer. Yeah. Mga ka-aBENGers. See? Kaya lang mauga siya. So it means hindi siya ganon kapit. So kailangan natin siyang i-secure. Dahil mauga. So saan yan? So dito. Ayan na mga ka-aBENGers. Okay. Sisecure na lang natin ulit. Depende na lang. So, higpitan na lang uli natin. Okay, this is here. Last na mga ka-aBENGers. It's done mga ka-aBENGers. Ayan na. Tapos na. Oh. Tapos. Thank you mga ka-aBENGers. Natapos ko. Salamat. And then don't forget to subscribe, like, share, and comment.